guys, good morning guys. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag partition ng hard disk drive. So ganito lang siya, pag partition ng hard disk drive. Windows R, tapos type mo lang sa run disk mgmt.mec, tapos okay. So makikita natin, ito na yung hard drive. Tapos right click tayo. This partition 500 gig. So, pupunta tayo sa niya, kung saan yung drive C niya. Tapos, reg volume. Tahan lang natin. Tagal lang. Medyo babagal lang siya guys kasi medyo mataas yung capacity. So ngayon na guys, makikita na natin yung size niya. Namimili ka lang kung gaano siya kalaki. Pwede na rin yung naka-default na. Ito na lang yung available niya. Ito naman yung pwede mong i-assign niya. So, ang purpose ng partition guys, para lang magbuko rin natin yung files kasi pag sa drive C, dun ka magsisave ng mga files mo, bumabagal yung kasi kasama sa OSC, dapat nakabukod din siya para na rin pag na-crop man yung hard disk drive mo, so madali mo lang siyang i-recover. Kasi pag sobrang taas na kasi guys yung re-recover natin, mga 500 gig. So andun lahat yung mga files mo, napakatagal na pag isasama mo siya sa OS. Muntalang pag nakabukod siya, mga kung anong drive siya, yung drive D ba yung nandun yung mga files mo. So sa drive D ka na lang mag-recover. Mas siya, mabilis ang i-recover. So medyo pag ganito lang kasi guys, medyo mahina lang kasi itong basic lang kasi ito na laptop. So medyo mabagal-bagal lang siya. Intel Atom lang kasi ito, Celeron.
to guys. Ayan sa akin guys. Oh. Yung iPad. Tagal lang siya. Tagal lang siya guys. Ano yung disadvantage guys pag ano